Grades are just a number at hindi ito patayan ng pagkatao. Tandaan, ang katamaran ay si hindi inuugali. Paano tumaas ang grades sa school? 5 tips na makakatulong sa iyo. Hello! I am Teacher Aubrey and welcome back to my channel. Lucky ka na lang bang nagtatanong sa sarili mo na, Ginawa ko naman ang lahat pero bakit mababa pa rin ang grades ko? Bakit lagi na lang ganito? Ano pa bang kulang? Kung oo, para sa ang video ko na ito. Dahil sa araw na ito ay ituturo ko sa inyo ang uh, limang simple pero talaga namang epektibong paraan para tumaas ang grades mo sa school. Honor student ka man o kahit tahimik na average student kung tawagin, tiniti akong makakatulong sa inyo ang mga tips na ibabahagi ko. Kaya halika, simulan na natin. Tip number one, magtiwala ka sa sarili mo. Tama ang narinig ninyo, pagtitiwala sa sarili. Napakahalaga ng bagay na ito sa pag-aaral o sa kahit na anong aspeto pa ng buhay. Dahil dito mag-uumpisa ang kagustuhan na magkaroon ng positibong resulta o grado ang bawat bagay na ginagawa mo para sa ginagawa mong pag-aaral. Tandaan mo, magagamit mo ang katangiang ito para humarap sa klase kapag may reporting kayo, groupings man o Individually, ilagay mo palagi sa isipan mo na kung kaya ng iba mong kaklase, kakayanin mo rin. Makakatulong ang paggawa mo ng affirmation journal kung saan bago matapos ang araw ay doon mo isusulat ang mga bagay na kinaya mong gawin kahit mahirap at ilagay mo rin doon mga bagay na na-visualize mo tungkol sa sarili mo. Halimbawa, may demonstration teaching ka sa isang subject, sabihin mo sa affirmation journal mo na sa magiging demo teaching ko, papalakpakan ako ng mga hurado, pati ng mga classmates ko dahil na-deliver ko ng maayos yung topic ko. Alam kong magagawa ko ito dahil pinaghandaan ko ang presentation ko at talagang pinag-aralan ko yung topic ko. Alam kong kaya ko ito. Sa pamamagitan nito ay nasiset up mo yung isipan mo sa positibong bagay na gusto mong marating. Sabi nga hindi ba, whatever your mind conceives, your body can achieve. Talagang lahat ay nag-uumpisa sa isipan at sa pagtitiwala sa sarili. Again, our tip number one, magtiwala ka sa sarili mo. Tip number two, laging maging present sa klase. Opo, tama. Laging maging present sa klase o wag na wag a-absent. Napakasimpleng tip nito, pero baka na-overlook ng iba. Imaginin mo na dahil sa pag-absent na ginawa mo ay na-miss mo yung naging discussion ng teachers ninyo kung saan doon niya diniscuss yung mas madaling paraan para maunawaan ang isang math concept. Pero dahil wala ka nung araw na yon wala na, na-miss mo yung opportunity. Hindi mo pa nakita yung crush mo sa kabilang section. Oh, biro lang. Well, pagiging palaging present sa eskwelahan ay talagang makakatulong din. Bukod sa lagi kang present sa discussions and quizzes ng prof mo, ay mahuhon din ito yung character mong maging persistent and consistent sa isang bagay. Hindi mo nang napapansin, pero isang napakahalagang ugali nito na madadala mo hanggang sa makapagtrabaho ka na. Kahit challenging na ang lessons and topics, huwag kang matuksong umabsent hindi ka lang nawalan, nalugi ka pa. Make it a habit to be always present. Again, our tip number two, laging maging present sa klase. Tip number three, magkaroon ka ng study habits at hanapin ang best learning style para sa'yo. Sa ating tip number three na ito, mahalagang kilala mo ang sarili mo. Anong ibig kong sabihin dito? Simple lang dapat ay hanapin mo yung paraan kung saan mas mabilis mong natututuhan ang mga lessons. Iba't iba kasi yung paraan kung saan mabilis na natututo ang mga mag-aaral. Mayroong mga mas naiintindihan ang lesson through listening o tinatawag nating auditory learners. Kabilang ka rito kung mas naaalala mo ang mga lessons when you read aloud, join listening centers, join verbal instructions or discussions, or repeat to a friend. Mayroon naman kapag nanonood o nakikita ay mas nauunawaan ang mga konsepto o tinatawag nating visual learners. Kabilang ka rito kung mas naiintindihan mo ang lessons through seeing or learn by seeing. Pwedeng gawin ito through charts, graphs, graphic organizers, lesson outlines, picture aids or powerpoints. Gayun din, mayroong mga mas mahusay kapag sinasakilos na ang mga inaral o tinatawag natin kinesthetic learners. Mas natututuhan naman nila yung lessons by doing, such as incorporating body movement through tactile, touch or feel, and when it's hands-on. Panghuli, mayroong mga mas natututo kapag binabasa at sinusulat or Read and write learners. Kabilang ka dito kung mas nauunawaan mo ang lesson once you're reading books or texts, reading dictionaries, or when note-taking. So, There you have it. Ngayong natukoy mo kung saan ka mas mabilis makaunawa ng lesson from it, create a study habit. Halimbawa ako, mas nauunawaan ko ang lesson kapag binabasa ko. Pakiramdam ko, naaabsorb ko yung lesson sa pamagitan nun. Lalo na nung panahong nag-aaral pa ako. Kaya kapag may quizzes or exams, hindi ako nagme-memorize. Well, that's true. Kahit nung nag-board exam ako, ang ginawa ko, ano po? binabasa ko lang at inuunawa yung konsepto and it's important na maglaan ng consistent time para maging routine mo na yung pag-aaral sa napili mong paraan sa isang allotted time. Huwag mong isiping mahina ka. Baka kasi hindi mo palang nahahanap at ginagawa yung paraan kung saan mas mabilis kang matututo. Again, our tip number three, magkaroon ka ng study habits at napin ang best learning style para sa'yo. Tip number four, itikil ang pagpapabukas ng gawain o procrastination. Alam niyo kahit sa ang aspeto ng buhay, ito ay kalaban ng kagustuhan nating maging matagumpay. Sa pagkakaroon ng mataas na grade sa school, hindi lang utak ang dapat na hinahasa natin maging ang ating karakter. Kaya naman kung lagi ka na lang nagagahol sa mga deadlines sa klase, Aba, gumising-gising ka na. Baka dahil yan sa pagpapabukas mo ng mga gawain. Baka dahil iniisip mong madali lang naman yung task na pinapagawa ni teacher. Ay kapag malapit na ang deadline, ay saka mo nalang gagawin. Kaya ang ending, nagkakapatong-patong na yung mga madadaling tasks. Dahil nagkapatong-patong na nga ay, ayun, dumami na at bumigat. Na pressure ka na and worse, baka malimutan mo pang magawa ang dapat mas unang ipasa. Kaya wala, bukya ka kay teacher. Maaari pang itong magbulot ng in compliance mo sa subject niya. Alam nyo, lalo na sa kolehiyo, kung gusto ninyong hindi lang basta magkaroon ng mataas na grades, kung ang gusto pa ninyo ay makagraduate with flying colors, kung minsan hindi naman kailangang sobrang matalino ka. Yung iba talagang nagko-comply lang sila sa mga requirements at mayroon silang right attitude. Kaya nila nagagawa yun. Gaya nga nga uh, sinabi ko sa umpisa, hindi ba? Kung kaya nila, edi kaya mo rin tiyak. Isama mo na rito ang pagiging organized sa mga tasks at hand. Subukan mong magkaroon ng planner or to-do list para wala kang nalilimutang activities or deadlines at naire-ready mo ang isipan mo sa mga bagay na dapat na maipasa mo. Tandaan, ang katamaran ay winawaksi, hindi inuugali. Kaya mo yan? Ikaw pa. Again, our tip number four, itigil ang pagpapabukas ng gawain o procrastination. And tip number five, maging masaya ka sa ginagawa mong pag-aaral. Alam kong medyo challenging ang ilang mga tips na nauna. Kaya naman gusto kong maging light itong panghuli dahil ganito naman talaga sa buhay. Yung masaya lang tayo sa mga ginagawa natin para hindi natin namamalayang nagagawa na pala natin at mas dumadali kapag may ganito tayong damdamin sa mga ginagawa natin. Alam niyo hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong makapag-aral sa paaralan. Kahit pa libre sa mga pampublikong paaralan, pero dahil mas kailangan makatulong sa pamilya ay pagtatrabaho ang ah, inuuna ng iba. Kaya kung nag-aaral ka sa paaralan, mapalad ka. Huwag mong sayangin yung pribilehiyo na mayroon ka. Maging mapagpasalamat ka sa mga nagpapaaral sa iyo. Balikan natin yung pagiging masaya sa ginagawang pag-aaral. Alam ba ninyo na kapag masaya tayo sa ginagawa natin, ay mas nagiging produktibo tayo at mas mataas din ang chance na maganda ang resulta ng mga ginagawa natin. Sa pagsisikap nating magkaroon ng mataas na grades sa school, isabay din nating pagsikapang magkaroon ng happy and positive treatment sa ginagawa nating pag-aaral, totoong kung minsan nakaka-exhaust na, lalo sa mga college students, pinagdaanan ko rin yan at kinaya ko with a happy heart. Remember, it's not all about the minds, but also about the attitude to get better grades at school. Naniniwala akong kaya mo yan eh, kaya maniwala ka rin. Again, our last tip or tip number five, maging masaya ka sa ginagawa mong pag-aaral. Alam ninyo, sabi ng marami, grades are just a number at hindi ito patayan ng pagkatao. Totoo naman ito dahil paglabas natin ng paaralan, ay mas lamang pa rin ang karakter at pagpupursige mo. Pero tandaan din natin na bago ka makapasok sa isang magandang trabaho o kumpanya o bago makapag-umpisa ng isang magandang negosyo ay talagang mas may lamang ang mataasang grado sa paaralan dahil isa pa rin yan sa tinitingnan ng mga employers at sumasalamin dyan yung effort mo nung nag-aaral ka pa. Malaking tulong ang naging panahong inunawa mo ang mga pinag-aralan sa paaralan dahil tiyak isang araw, may apply mo rin yan sa tunay na buhay. That's our lesson for today. Kung nakatulong sa iyo, don't forget to give this video a thumbs up. Yes, like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell. Then all, para lagi kang updated every time I have a newly uploaded video. Laging tandaan na anuman ang inyong edad, estado sa buhay o narating sa buhay kung mayroon kayong mga pangarap, walang imposible basta lagi lamang pagsisikapan at pagsasanayan. Thank you and see you on my next video. Bye!